Oh, ito na yung renta ng bahay ah. Kompleto ba to? Oo naman. Ayos, may lalabas ko na si Amy. Kumusta na kaya yung anak ko? Sana okay lang siya. Ang hirap talaga kung walang pera. Ang hirap mag-isip kung anong gagawin. Dami na ang pinapagawa ni boss. Hindi na natapos. Kaya nga. Renz, nakauwi na ba si Amy? Pagkakaalam ko, hindi pa. Kawawa naman silang mag-ama. Ganyan talaga ang buhay. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Kaso, ang sitwasyon nila ngayon ay nasa baba. Kaya hindi pa may labas ni Jacob si Amy sa ospital. Dahil wala sila pambayad. Kawawa naman si Amy. Huwag mong kaawaan si Amy. Ang mabuti natin gawin ay pagdasal natin siya para makalabas na siya sa ospital. Hindi lang dasal ang kailangan nila, Renz. Kailangan din nila ng pera para makalabas na siya. Kung sa bagay, tama ka. Basta, manalig lang sila sa itaas. Hindi sila pababayaan nito. Tara, lapitan natin si Jacob. Tara. Jacob, kamusta na si Amy? Magaling na siya. Kaso, hindi ko pa mayuwi-uwi. Gawa ng hindi ko pa nabayaran yung utang ko sa ospital. Habang tumatagal si Amy sa ospital, lalong nadaragdagan ang bill niyo dun. Kaya nga, wala na akong alam na ibang hihingan ng tulong. Sa dati mong asawa, sa nanay ni Amy. Wala na akong komunikasyon sa kanya. Simula nung iniwan niya kami. Tatagan mo na lang ang loob mo, Jacob. Saan pa't makakalabas din si Amy? Salamat sa inyo ha. Lagi kayong nandyan para damayan ako. Siyempre naman, ano pa't naging magkakaibigan tayo. Oo nga naman, Jacob. Basta, kapag may kailangan ka, magsabi ka lang. Nakakahiya na. Lagi nyo na lang akong tinutulungan. Sana, bago magpasko, makalabas na ng ospital si Amy. Huwag ka mawalan ng pag-asa, Jacob. Tatagan mo lang ang loob mo. Ano na lang sasabihin ni Amy kapag napanghihina ka na ng loob? Parang gusto ko na kasing bumigay. Pagod na ako. Hindi malulutas ang problema kung susukuan mo na. Lahat ng problema ay may paraan. Gawin mo ito sa matuwid na paraan. Isipin mo si Amy. Siya ang gawin mong lakas para makapagtrabaho ka ng mabuti. Salamat talaga sa inyo. Tatay, kailan po tayo uuwi? Malapit na anak. Konting tiis na lang. Naiinip na ako dito. Wala akong kalaro. Hayaan mo. Kapag nakaipon ng pambayad si tatay, uuwi na tayo. Kailan pa? Baka abutin pa ako ng Pasko dito. Hindi anak. Renz, napapansin ko, umiinit na naman yung ulo ni boss. Siyempre naman, magkapasko na naman. Kaya iniisip na naman niya yung 13th month natin. Oh, bakit bigla ka nalungkot? Ayaw mo nun? May bonus na naman tayo. Baka kasi hindi sumapat yung pera na yun para may labas ko sa ospital si Amy. Ano ka ba? Relax ka lang. Paano ako makakapag-relax? Yung si Amy laging nasa isip ko. Uminahon ka nga.
Oh, ito na yung renta ng bahay ah. Kompleto ba to? Oo naman. Ayos, may lalabas ko na si Amy. Sige, okay na. Salamat. Jacob! Magnanakaw! Tulong! Tulungan mo ako! Jacob! Jacob! Nakikinig ka ba? Jacob! Ha? Ang sabi ko, kung saan mo gagamitin yung bonus mo. Nako, hindi ka naman nakikinig sa akin. Siyempre, pandagdag ko sa utang ko sa ospital. Kaso, kulang pa rin. Huwag mo isipin yung kulang. Ang importante, makabawas-bawas ka ng utang. Tara na, pakibibigay na ni boss ngayong araw yung bonus natin. Friends, sobre mo. Salamat, boss. Emma, ito naman ang sa'yo. Thank you po. Jacob, sobre mo. Thank you, boss. Gamitin nyo yan sa maayos na paraan. Hindi yung puro luho na naman yung bibili ninyo. Opo. O siya, may iwan ko na muna kayo dyan. Ayos. May pambili na naman ako ng motor parts. May pampariban na ako. Tapos, bibili ako ng sapatos at kung ano-ano pa. Ako din. Bibili ako ng makeup tsaka shoulder bag. Jacob, malaki ba yung bonus mo? Sakto lang. Siguro, malalaki ang mga bonus nyo. Kasi mataas ang mga posisyon nyo. Jacob, kung ano yung pinagkaloob sa'yo, tanggapin mo na lang, di ba? Malay natin, sa susunod na taon, magdagan yung sahod mo. Sana nga lang, para makaraos na ako sa mga bayarin. Naputulan kasi kami ng kuryente noong nakarang linggo. Saan ka kumukuha ng supply ng kuryente ngayon? Nakikabit muna ako kila Aling Lisa. Ganun ba? Tiis-tiis mo na, Jacob. Malay mo, mahimala ngayong Pasko sa buhay mo. Nawawalan na ako ng pag-asang lumiwanag pang Pasko namin ni Amy. Ano ka ba? Lahat ng tala may kanya-kanyang liwanag. Liwanag na nagbibigay ng pag-asa sa atin. Tsaka, ngayon ka pa ba susuko kung kailan kailangan ka ni Amy? Ewan ko. Tatay, uuwi na ba tayo? Hindi pa anak. Kulang pa kasi yung perang pambayad ni tatay para makalabas ka dito. At isa pa, hindi ka pa lubos na magaling. Hanggang kailan ako dito? Hanggang bagong taon pa? Hindi ko pa masasabi anak. Hanggat hindi ko nababayaran yung utang ko dito, hindi ka pa makakauwi. Tay, gumawa ka ng paraan para makalabas na ako dito. Ayoko na dito. Oh, Renz, Emma, tuloy kayo. Siya nga pala, anong ginagawa niyo rito? May gusto lang sana kami ibigay sa'yo ni Emma. Ano to, Renz? Emma? Isang regalo, Jacob.
Totoo ba ito? Maraming salamat sa inyong dalawa. Huwag kang mag-alala, Amy. Uuwi ka na. Talaga po? Oo, at doon ka na sa inyo magpapagaling. Eh, paano na yung pambili mo ng motor parts at sapatos mo, Renz? Mabibili ko naman yan sa sunod kong sweldo. Saka, okay pa naman yung motor ko. Eh, ikaw naman, Emma. Paano ka makakapagparibad niyan? Hindi ko na kailangan magpareban, Jacob. Kasi, maganda na ako. Maraming salamat talaga sa inyo. Hayaan ninyo at unti-unti kong babayaran ng mga to. Saka mo naintindihin yung bagay na yan. Oo nga naman, Jacob. Ang importante, makakalabas na si Amy dito. Jacob, pinanibigay pala ni boss. Ano ito, Renz? Nagtanong kasi sa akin si boss. May napapansin ako kay Jacob nitong mga nakaraang araw. Ano po yun, boss? Wala siyang ganang magtrabaho. Ibang Jacob ang nakikita ko sa kanya ngayon. May problema ba siya? Kasi po, hindi pa po nakakalabas yung anak niya sa ospital. Tapos, naputulan pa sila ng kuryente. Kaya, sinabi ko yung sitwasyon mo ngayon. Kaya hindi nagdalawang isip nagbigay ng pera si boss. Anak, uwi na tayo. Opo, tatay. May pang Noche Buena na rin tayo. Salamat kay boss. At salamat din sa inyo, Renz at Emma. Wala nga naman yun. May himala talaga ang Pasko.